Dear Lady Love TV. My best friend's heartbreak. Tung haya na po natin ang ikatlong bahagi. Who should pay the bill during first dates? The one who ate the most. Laugh out loud. Sneak, 27, businessman. Pinanindigan talaga ng loko ang prinsipyo niya. Napangiti na lang si Nika na mabasa uli ang sagot ni Sneak sa tanong niya sa si interview nang ginawa yung article tungkol sa dating life. Nang isang lalaki na nasa early, mid at late 20s na, nag-iiba ang kasama ng lalaki pero hindi ito nawawala bilang permanent interview niya. Nagsusulat kasi siya ng articles para sa mga babae, kaya ang madalas niyang topic ay tungkol sa mga preference ng mga lalaki sa pakikipag-date. Ganoon kasi ang parating request ng kanilang readers. Hindi naman nakapagtataka iyon dahil women magazine sila. Bukod sa beauty tips at stories na nag-e-inspire ng female empowerment, mabenta talaga ang kanilang mga article tungkol sa pakikipag-date, lalo na para sa mga babaeng nasa early to mid-twenties. Kaya mabenta rin ang mga article ni Nika. Si Sneak na makukonsider bilang eligible bachelor. Cute ito, charming, single at successful businessman na simula pa lang nang magtapos ng college. Gaya ng sinabi niya noon, isa si Snig sa mga pioneer ng concept cafe na sikat ngayon dahil sa mga viral na pakulo. Sa pagkakaalam nga ni Mika, sa 7 years sa dumaan mula ng itayo nito ang unang store, ay meron na ngayong anim na branches ang cafe ni Snig. Isa rin ito sa mga owner ng tatlong malalaking Japanese restaurant kung saan kasosyo ang kaibigan ng mga businessman din. Hindi pa rin siya nagbabago sa mga sagot niya. Palagi maiksi pero precise. Naalala tuloy ni Nika ang unang interview, kung saan niya nakilala si Sneak at ang mga kaibigan nito. Why are you called Sneak? Tanong ni Riz pagkatapos magpakilala ni Sneak sa kanila. No offense but the sound's feminine. Too many things are already unnecessarily gendered without adding my nickname to the list. Thank you very much. Gentle at nakangiting sabi ni Sneak. Kaya kahit nakakapahiya, ay hindi naman masyado nakaka-offend ang tunog ng sagot nito. O dahil ba nakakomfort lang ang ngiti ng lalaki. Natawa si Pierre, ang kuya ni Riz at dahilan kung bakit na-score nila ang exclusive interview na yon. Tinapik ni Pierre sa balikat ang little sister para siguro comfort Namula kasi ang mukha ni Riz at mabilis na nag-apologize ng initian lamang ni Sneak. Para siguro makabawi ay nagsimula ng katrabaho ni Nika sa pagtatanong dahil senior niya si Riz Hinayaan niyang ito na ang mauna sa pagtatanong at tahimik lang siyang nag-jot down ng notes. Napatitig naman si Nika kay Sneak. Sa totoo lang, sa mala conference table na iyon ng Japanese restaurant, kung saan ka ka nila ni Riz ng limang lalaki, si Sneak ang masasabing list good looking. Hindi naman ito pangit pero nagmumukhang average dahil sa mga nagagopuha mga kaibigan at business partners na sinayang. Half Filipino half Korean, Mike half Filipino half Japanese. Ang si Ivan at si Pierre na Moreno at mukhang Brazilian pero full Pinoy daw. Si Snick naman ang parang may pagka Chinese dahil sinket ang mga mata at mamula-mula ang balat. Alam ni Nika na hindi ito ganoon ka-attractive physically pero may kung ano ang maaliwala sa mukha ni Snick, ang masarap tingnan. Nakakahawa kasi ang positivity na makikita at mararamdaman sa lalaki. Para bang ang bait-bait ni Sneak at ang dalidaling i-approach kahit halatang may sinasabi sa buhay. Naramdaman yata ni Sneak na nakatitig si Nika pero imbis na maging awkward ay ngumiti na lamang ito sa kanya. Hindi pilyo at lalong hindi mayabang ang iting iyon. It was a genuine one. Napakurap-kurap lang siya. What do you guys think about girls who make the first move? Tanong ni Riz sa mga lalaki. Bumalik ang atensyon ni Sneaker Reese nang sagutin ang tanong. It's fine with me. Girls who make the first move deserve to be respected the same way girls who wait are respected. They don't deserve to be judged based on the outdated social norms. Napatitig naman si Nika kay Sneak dahil nagustuhan niya ang sagot nito. Isa pa, nararamdaman niya sa boses ni Sneak ang sincerity at halataring hindi nagpapa-impress. Kung sumagot nga ito, Parang tinanong lang ni Riz kung anong oras na. Ibi sabihin, natural ang response at walang dagdag. Napatingin uli sa kanya si Sneak. Ang mga kaibigan na ito ang sumagot sa parehong tanong. Gaya kanina, ngumiti uli sa kanya ang lalaki. Mas charming pa nga yata iyon kaysa noong una. Napangiti rin si Nika at para sa kanya, si Sneak ang pinaka-attractive na lalaki sa mesang iyon. Walang makakatalo sa nakakahawa nitong ngiti. Earth to you, Nick. Napakurap-kurap si Nika. Nagulat siya nang sumalubong sa kanya si Art, ang senior brand editor for digital operations ng kanilang magazine. Sa 7 floor ang department ng lalaki, kaya nakapagtatak na sa editorial department ito ngayon. Hindi niya alam na nag-overtime din pala ang team ni Art. mag siya na kasi ng gabi. Nag-overtime talaga siya kapag Friday para pahupain muna ang traffic. Malapit lang naman ang kanya apartment. Yes, what can I do for you? Inadjust ni Art ang eyeglasses nito at bumuga ng hangin. Von Venezuela is acting up. Actually, may photo shoot sila ngayon sa studio natin sa taas. Pero nagdedemand siya na isama ka sa team na vice ng shoot. He said he wants you there. So I'm here to pick you up. Oh, Malakas na panunukso ng mga co-writer ni Nika na nakarinig sa sinabi ni Art na napakalakas ng boses sa totoo lang. Nag-init ang mga pisngi ni Nika. Von, really? He said that? Hindi kita susunduin kung hindi niya to sinabi, sagot ni Art. Saka siya hinawakan sa braso at hinila pa tayo. So let's go. So we could proceed with the pictorial. Naipagpaalam na kita sa OIC sinyo? Wala na siya nagawa kundi ang magpakaladkad kay Art. Sa totoo lang, kinakabahan si Nika habang nasa elevator sila dahil sigurado siyang iba ang iisipin ng kanya mga katrabaho sa relasyon nila ni Von. Sa limang taon na pagtatrabaho niya para sa magazine nila, iniwasan niya ang machismis dahil ayaw na niya ng dagdag stress. Well, imposible sa opisina ang walang chismis pero so far naman ay nahahandle pa niya. Pero sa ginagawa ng ex-boyfriend ngayon, hindi niya na alam. Sana hindi umabot sa national news kundi lagot ang privacy ko. Humugot ng malalim na hininga si Nika nang lumabas na sila ng elevator. Naonang pumasok si Art sa studio at kahit natatakot sa aabutan, ay sumunod din agad siya. Mahirap na dahil sa bawat minuto ng pag iinarte niya ay nadadagdaga ng pagkadelay ng photoshoot. Ano ba kasi ang nasa isip ni Von para umarte ng ganito? Wait, normal pa ba na ganito kadilim yung studio? Candlelit dinner ba ang theme ng photoshoot kaya may table for two? Sa gitna kung saan may naaamoy na siyang may nakaserve na steak. Sa kakailangan pa ba, ba ng totoong pagkain sa mga shoot? Nasaan ang naglalakihang lights at camera na dapat ay nandoon? At bakit nakatayo si Von sa harap ng mesa at may hawak na isang bukay ng red roses? May pabulaklak si Mayor huminto si Nika sa paglalakad nang nasa tapat na siya ng ex-boyfriend na todong iti sa kanya at naka-formal suit pa talaga. Mabuti na lang at naisipan niya magsuot ng short sleeved peach dress at ankle boots ngayon kaya hindi siya nagmukhang yaya ng lalaki sa date na yon. Okay, gets niya na. Enjoy your date, lovebirds. Natatawa ng sabi ni Art bago isara ang pinto at studio kung wala ng ibang tao maliban sa kanilang dalawa ng kanyang ex. Ang galing umarte ni Artha ha. Natatawang pabasag ni Nika sa awkward silence. Kahit nabigla siyang kinabahan sa nangyayari. Ahala ko talaga kanina sasakalin niya na ako. Kasi nafe ko sa acting niya na ako talaga yung biniblame niya sa pagkadelay ng photoshoot niyo. Kanina pa natapos yung photoshoot namin. Natatawang paliwanag naman ni Vaughn. I was at my best behavior during the shoot so were able to finish quickly. Saka ako nakiusap sa kanila na tulungan ako mag-set up ng surprise dinner. Dinner date for you. Huwag kang mag-alala kasi nag-okay ang mga boss mo sa plano ko. Kaya hindi ka nila papagalitan. At lalong hindi nila babawasan ang bayad sa pag-overtime mo ngayon. I got you, Nika. Well, dapat lang. Kasi wala naman akong alam dito sa paandar mo. Nangingiting sagot ni Nika. Ano bang meron at may ganitong pasabog ka? I'm just trying to make it up to you. Sabi ni Von. Saka abot sa kanya ang bulaklak. Here, thank you, sabi niya nang abutin ng bouquet. Ang matamis na amoy pa lamang ng mga rosas, sapat na para mapangiti siya. Nang marahan siyang kain ng ex-boyfriend palapit sa mesa para ipaghila ng silya, wala na. Kinilig na siya kahit hindi niya alam kung ano nangyayari. Von, this feels like a date. Can we not consider this as a date? Nahangising tanong nito nang umupo sa katapat ng silya. At kahit ang apoy sa kandila lang ang nagbibigay liwanag doon at nag sa mukha ng lalaki, ay hindi pa rin nabawasan ang kagwapuhan nito, lalo na't na ginagamit na naman ni Von sa kanya ang sexy smear na kinabaliwan niya noon. This guy was a dangerous debonair and or We're both single, right? I am single. Are you? Biglang naging seryoso ang lalaki. Ang dami ko talagang atraso sa'yo, no? It always makes me wonder how you can calmly face me, Nika. Your cool composure never fails to amaze me. Nung nasa college din tayo, madali mo rin ako napatawad kahit sobrang naging gago ako sa'yo. Mas durog ka sa akin nun. Matapat na sagot niya. Ganun talaga siguro kapag nakita mo yung mahal mo na nasasaktan. Makakalimutan mo yung sarili mong sakit para alagaan at protektahan siya. Saka may nagsabi sa akin na ako raw ang tipo ng tao na hindi nagtatanim ng sama ng loob. I guess that's true. Nagkibit balikat siya. Nagsorry ka sa akin nun, Von. Tinanggap ko yung apologies mo. Kung nasaktan pa rin ako sa course ng relasyon natin, hindi ko pwedeng isisi sa'yo yun. Kasi nang tanggapin uli kita, alam ko naman kung ano ang pinapasok ko. Alam kong mahal ko yung lalaking hindi pa tapos magmahal ng iba. Kaya tinanggap ko rin ang possibility na masasaktan uli ako. And I did hurt you again when I disappeared without telling you why. Tumango siya. You did. I'm so sorry, Nika. Puno ng sincerity na sabi ni Von na hinawakan pa ang kanyang kamay na nakapatong sa mesa. Sinira ako yung masaya nating relationship dahil sa selfishness ko. You were there for me when I was at my worst. You helped me move on from the biggest heartbreak of my life. But when I got fully recovered, I was at my best. I left you. Pinigilan ni Nika pero naging emosyonal pa rin siya. Kahit naman kalmado siya, hindi ibig sabihin ay hindi na bumalik sa kanyang lahat ng sakit. Ilan linggo rin kaya siyang walang ginawa kundi ang umiyak at itanong sa sarili kung saan siya nagkulang para iwan siya ni Von. Why did you leave me, Von? Ayoko na sanang itanong to kasi pointless na rin namang marinig. Ang mga explanations mo ngayong two years na tayong wala. Pero ngayon binanggit mo uli yan. Hindi ko na mapigilan ang curiosity ko. Bakit mo ba ako iniwan noon ng walang pasabi? Alam kong gilabol ko pero marunong naman akong lumugar. Kahit natanga ako kapag nagmahal, hindi naman ako yung tipong ipagsisiksikan yung sarili ko sa taong alam kong ayaw na sakin. Tahimik na pumatak ang mga luha niya na kahit anong punas niya ay hindi pa rin nauubos. Kung sinabi mo lang sa akin na ayaw mo na, papakawalan naman kita eh. Alam mo kung bakit? Hindi sumagot ang lalaki pero gumuhit naman ang matinding guilt sa mukha. Siya na rin ang sumagot sa tanong niya. Kasi alam ko namang hindi talaga ako yung mahal mo. Inexpect ko na yung mawawala ka sa akin anytime. Sinusulit ko lang yung time na ako pa ang kailangan mo sa tabi mo. Mumiti si Nika para hindi siya magmukhang kawawa. Pero alam niyang pathetic attempt lang yon dahil napalitan ng awa ang guilt sa mukha ni Vaughn. Pero hindi ko naman ina-expect na tatapusin mo ang relasyon natin ng ganun-ganun lang. Sobrang worthless ba ako para sa'yo? Kaya hindi mo naisip na deserve ko rin ang maayos na up Hindi yung ilang araw ako naghintay na bumalik ka. Yung days na naging weeks. Yung weeks na naging months. Kung hindi ko pa napanood sa TV ang game show mo, bahan na baliw na rin ako sa pag-aalala. At kung hindi pa ako na ospital sa sobrang stress, hindi siguro ako matatauhan. Hubugot siya ng malalim na hininga para kalmahin ang sarili. Nakahinga siya ng maluwag nang masabi niya na ang lahat ng iyon. Kahit hindi siya nagtanim ng galit, hindi naman ibig sabihin ay wala rin na ipong hinanakit. Hindi nga lamang niya dinamdam dahil ayaw niyang makaramdam na matinding galit na baka umabot pa sa hate. Ito rin ang reason kung bakit hindi ako galit sa iyo. Like I said earlier, I never expected you to stay. Pero nasaktan lang ako sa way ng pagtatapon mo sa akin. I never meant to make you feel like I'm throwing you away, Nika. Mariing din naman ng ex-boyfriend niya sa boses na puno pa rin ng guilt. I'm sorry. I really am. Nung time na umalis ako, yun yung time na nasa peak ang career ko. I was at my best and I thought, I thought I deserve more. Lumunok ito na para bang nasaktan din sa mga sinabi. I didn't know how to say that to you without breaking you. Ayokong isipin mo na may mali sa'yo. Kaya mas pinili ko na lang na isipin mong nangloko ako. Akala ko kasi mas madali yung tanggapin. Wala namang madaling way para matanggap mo na ayaw na siya ng taong mahal mo. I know that now. I'm really sorry, Nika, for everything. Nika remembered Snake's warning. Ang sabi ng kaibigan niya, wag daw siya masyadong mabait at huwag rin masyadong mabilis magpatawad. Pero ano ba ang magagawa niya kung hindi niya kayang tiisin ng isang tao na sincere na humihingi ng tawad sa kanya? Hindi nga siguro mabubura ng apology ni Von ang lahat ng sakit na pinagdaanan ni Nika. Pero magkakaroon naman siya ng peace of mind dahil ngayon, alam niya na ang dahilan kung bakit ito biglang nawala sa buhay niya noon. I thought I deserve more. It was indeed too good for her, so she could accept that as a valid reason. Yes, I'm too forgiving and too kind for my own good. Thank you for being honest, Von. Kalmado nang sabi ni Nika habang pinupunasan ng kamay ang kanyang mga luha. Two years nang offer yung explanation mo pero na appreciate ko pa rin para sa peace of mind ko. This is a good closure now, isn't it? What if I don't want closure, Nika? Seryosong tanong ni Von. sa kamahalan pinisil ang kanyang kamay. What if I want us to start all over again? You look happy, Nika. I may not agree with your latest life decision, but I'm fine as long as you maintain that radiance. Natawa si Nika dahil sa biglang comment ni Sneak na nakaupo sa tapat niya at busy sa pakikipaglaro kay Gig, ang alaga nitong white Persian cat. Hindi mo rin ba gusto si Von para sa akin? Tanong niya habang hinahalo ang straw ng vanilla shake niya. Do you think I'm stupid for giving him another chance? Natuwa si Sneak habang nakikipag-nose to nose kay Gig na nagmamiyaw na parang naiirita sa amo nito. Who cares if it's stupid when it makes you happy? So you think it's stupid? I didn't say that. Nangingiti habang iiling-iling na kailan ang lalaki. Saka yumuko sa ilalim ng mesa para maingat na ihiga sa malaking basket na may caution si Gig. Nagstretch pa sa pusa bago natulog. Pagkatapos ay saka humarap sa kanya ang lalaki. So you're dating Von again? Nakangiting tumangulang si sinika Hindi rin niya masabi ng malakas na oo. Nagdidate ulit sila ni Von. Natatakot kasi siya na baka marinig siya ng universe at agawin na naman ang kanyang kaligayahan. Sa totoo lang, hindi pa rin maintindihan ni Nika ang sarili kung bakit pumayag siya makipag-date ulit kay Von. Pwedeng may feelings pa siya para sa lalaki, pero hindi naman siya sigurado kung sincere ba talaga ang ex-boyfriend na i-date ulit siya o naawa lang ito sa kanya nang gabing nag-usap sila. Pero pumayag pa rin siya na magsimula muli dahil gusto rin niyang ipakita sa lalaking ito na worthy din naman siyang mahalin sa paraan na deserve niya. Aaminin niyang nasaktan at insulto siya sa dahilan ni Vaughn sa paglayo noon. I thought I deserve more. She wanted to prove to him that she deserve him, that they deserve each other. Two weeks pa lang silang nagde-date uli ng ex-boyfriend, pero wala pang usapan kung sila na ba ulit officially. Sa two weeks na yon, lagi midnight date ang drama nila dahil umiiwas sila sa public scrutiny at pareho din naman silang busy sa trabaho. Nanonood sila ng last full show sa mga sinihan. Nagkakape sa mga high-end cafe para sa privacy. Nagdedate sa hotel na pinagkakatiwalaan ni Von para hindi sila machismis. At syempre sa condo unit ni Von kapag weekend. Mas may privacy at mas maraming time pa silang magkasama kung nasa bahay lang sila. Hindi pa sila nag-aalala na baka may makakita sa kanila na fans. Sinika rin naman ang may gusto ng low-key dating life. Private siyang tao kaya Ayaw niya mag-isa sa limelight ng showbiz at manggera ng mga fangirls ni Von sa social media. Dating pa lang naman sila at hindi pa official couple. Kaya okay lang sa kanya kung nagtatago sila sa publiko. Congratulations! Nakangiting pati ni Sneak. Medyo kumunot ang noon ni Nika sa pag-aalala dahil may napansin siya sa lalaki. ayo you okay, Sneak? Bakit parang down ka? I'm just tired. Katwira nito sa katumingin sa basket sa paanan nito kung saan mahimbing na natutulog si Kig. Tinala ko kasi si Kig kanina sa vet, tapos pinagroom ko rin siya. Nagrocery pa ako bago dumerecho dito sa cafe. I'm sorry, nagigilty na sabi naman niya. Kung alam ko lang na busy ka pala ngayong araw, hindi na sana ako nakipagkita sayo. May shooting kasi sa laon yung si Von ngayon para sa minor role nito sa isang teleserye. Bukod sa pagiging game show host at songwriter, ay pinapasok na rin ni Von ang showbiz, kaya nga lumalaki na ang fanbase nito. Iyon din ang dahilan kung bakit busy si Von. Himalangan na may time pa makipag-date sa kanya, lalaki nitong dumaang dalawang linggo. Dahil ngayon lang uli nagkaroon si Nika ng me-time, naisip na yan sa little bank na mag-early dinner dahil nagsiserve din ng rice meal sa concept cafe. Saka gusto niya ang interior doon. Imbis na iyong mga normal na silya at mesa, bank bed ang estilo ng mga private space na walang foam o mattress na ginagamit. Iyong kama na gawa sa kahoy iginagamit bilang sahig. Meron pang artistic corner ang cafe. May dalawang swing na nakasabit sa kisame sa tabi ng mesa kung saan may nakadisplay na antique typewriter. May flora mural din sa dingding kung saan may nakasandal na isang vintage mountain bike. Very Instagrammable ang background. It's fine. Casual na sagot naman ni Sneak habang winawas iwas ang kamay. It's always good to see you anyway. Saka okay din na makipag-catch up tayo. Ako lang naman na nagkwento. Nakapaut na reklamo ni Nika. Hindi pa niya sinasabi sa kaibigan ng development nila ni Vaughn dahil hindi pa handang marinig ang judgment ng mga ito. Ayaw niya si Rai nang maubuo niyang happiness sa dumaang dalawang linggo kaya si Sneak muna ang pinagsabihan niya. Magaan kasi ang loob niya sa lalaki. How are you, Sneak? Okay lang. Business is doing good as usual. Kahit marami ng competitors ngayon compared to nagsisimula pa lang ang cafe. Thankfully, I have a creative team na nasa top of their game. Kaya hindi kami nauubusan ng ideas para maungusan ng mga kalaban. Nangingiting sagot nito. Halatang masaya naman sa takbo ng negosyo. Anyway, I've talked to my male friends who own cats like me. For daw sila this weekend. Na-mention ko na sa kanila na interested kang ma-interview sila for your article and they look okay with it. They gave me the permission to give you their contact infos. Ikaw na lang makikipag sa kanila kung saan at kailan nyo gagawin yung interview. Muminsin naman si Sneak at nag sa kanya. I also have this friend who owns a cat cafe and she's willing to lend you her store for the interview. At lahat ng nakausap ko, pumayag din na picturean mo yung mga alaga nila mga pusa. Kaya naisip ko na pwede kayo mag-pictorial para sa images na gagamitin mo for your article. Sa magazine mo naman planong gawin ng article at hindi lang para sa website nyo, hindi ba? Tumangong si Nika at napakurap-kurap. Sobrang na-touch siya sa effort ni Sneak. Minsan lang naman niya magawang mapag-usapan ng tungkol sa article na plano niyang isulat para sa next issue ng kanilang magazine. Hindi niya kalaing natatandaan nitong sinabi niya at seseryosohin ang alok nitong tulong noon. Didn't have to do that, but thank you. Sincerely, yang sabi. It's my job to look for subjects for the article I'm planning to write. But you took the liberty of finding them for me. Gusto mo ba akong palitan sa trabaho ko? Ang yaman-yaman mo na eh. Maawa naman sa akin. Natawa ang lalaki kahit corny ang kanyang joke. Well, it's just so happened that I was hanging out with my cat lover friends when I remembered your plan about having a write-up about males and their pets for your magazine's next issue. Na-mention ko sa kanila yung topic na gusto mong isulat at game naman silang lahat. They're kind of like proud parents na excited to show off ang mga anak nila. Only their children are actually cats. Hindi ka ba pwedeng sumama sa interview na yon? Umiling ito. No, I don't like being photographed. Okay ako sa mga interview pero kung may kasama ng picture ko, pass na lang. Yun bang dahilan kung bakit walang ibang social media account sa si Snake maliban sa Facebook na ginagamit lang sa so chat at games? Sigig nga ang nasa DP at mga albums nito. Sa kabukod sa promotion ng Little Bank, ay wala nang ibang laman ng timeline ni Snake. Nabanggit din nito minsan na may social media manager ang lalaki para sa mga negosyo dahil wala itong hilig magbabad sa online world. Akala noon ni Nick, masyado lang private na tao si Sneak, kaya walang picture sa social media. Posible ba na hindi ito nagpo-post ng pictures dahil hindi ito confident sa itsura? But you look good, Sneak. Ewan ba niya pero hindi niya yun masabi ng malakas dahil nahihiya sa lalaki. Hala, kailan pa siya nahiya sa kaibigan niyang to? Ano nangyayari, Nika?